Ada mga singgaw nga. Abang nga sigaw. Abha mga singgaw lagi. Mahog dong. Paano singgol na? Bisa mga Mga singgaw. mga bunyi-bunyi kayo. Buwan. Kaya. Mga singgaw. Masuk dulu. Kebab. Boleh. Kalau tengah sama sigaw. Next. Next. Ini. Kawan. Ini perbiak. Tuh mas singgaw. Kawan singgaw. May mausik. Paano? Pungalan na. Pungalan ng mausik eh. Kaya may kamukhaon. Ay! Ano ka? Ang sawa man. May bahawag to. Ngawak. Sama sigaw. May kaya. Ulo. Nita. Singgol na. Custom ba? 1v1. Next. Natulo. Terutama sila. Kausan to. Lemek kayak mas sigaw. Malamay rin. May ibukog. Bukog ah. Diyos! Siyempre mga singaw natin, bantula ka. Luben ka, tugot, may busog. Budget ba? Diyos. Diyos mga singaw, may bangin lang. Bubiyag, amateur. Ito sa midtaon mga singaw nga. Kita na po sa sunod video. Sunod mukbang na to. Okay, pair. Bye-bye. Ayan! Wala na! Wala na nabilin yan!